Hello, what's up mga kapangit? For today's tutorial, mayroon ako ituturo sa inyong isang application which is ito yung pinaka-trending ngayon sa TikTok. At ang application na to is Tempo App. Ito yung TikTok trend viral. So, karamihan sa mga video nito is nagva-viral sa TikTok. So, tuturo ko sa inyo kung paano siya gamitin. Ito yung papakita ko sa inyo is ito yung example ng Tempo App. Or sa Tempo App siya ginawa itong video na ito. Let's go! Easy go. So ngayon, magda-download muna tayo ng Tempo App. Punta kayo sa Play Store nyo or saan kayo pwede mag-download. Then search nyo lang Tempo App. Yan, itong Tempo Music Video ito. Yan, ito. Tempo Music Video Maker. So makikita nyo sa ano nya, so, parang description, sa details niya, ayan, makikita nyo sobrang trending ng app na to. So install muna natin to. Yan, loading na siya sa baba, dito siya. Yan, antayin muna natin yan. Okay, malapit na. Free lang naman ng mag-download ng app na to. Download lang kayo sa Android phone nyo. Available din to sa iOS, sa Android phone. So kung wala pa kayong Tempo App, mag-download na kayo. Yan, installing na siya. Alright, antayin lang muna natin. Yun. Then open lang natin to. Now, let's go. And loading pa siya. Alright, yan. Then next lang natin. Click nyo lang yung next. Yan, next lang natin ulit. Then next. Loading na siya. Ayan, itong app na to is wala siyang bayad pag mag-download, pero pag gumamit ka ng ibang ano niya, ibang klase ng animation, yung mga transition is may bayad. So kung gusto nyo magbayad, meron siyang monthly payment. Ayan, nakikita nyo. So dito lang tayo sa 3 days free trial, kasi papakita ko lang sa inyo kung paano siya gamitin. Continue lang natin. Then back nyo lang. Pero kung may pambayad kayo, pwede naman kayo magbayad kung gusto nyo magbayad. And then next na lang natin to dito sa taas. Yan. Then ito na, nandito na kayo sa home ng Tempo App na to. Ayan, mayroon siyang popular, may new, may TikTok. Yan, ito yung nasabi ko sa inyo na sobrang trending dito sa TikTok na to. Ayan, then animation, ito. Then love, ito. Itong yung ibang ano na to is nakikita nyo na yata to sa TikTok. Then my friends, anime, yung beats ng mga music, lyrics, kung gusto nyo lyrical na video, may sad,
may meme, may K-pop, yan sa mga K-pop lover dyan. Then world, effects, yan dito sa effects, ito yung karamihan dito may bayad. Festival, so yun, ito yung ano niya, mga pagpipilian niya. Ayan, then sa TikTok ito, ayan, may kumbaga mayroon siyang template. Yun, mayroon siyang template. Then mag-select na lang kayo ng mga photos nyo. Yun. Then eto, try natin tong 3D stereo photos. Try natin. Yan, kung makikita nyo is bago lang kasi siya. Ayan o, meron siyang unlock for free. Recommend to use one picture. Ibig sabihin naka-unlock siya, kailangan magbayad nung gustong gumamit ng itong 3D stereo na to, itong animation na to. Ayan, yung gusto nyo magbayad, then skip nyo lang. Meron siyang mga pagpipilian dito. Ayan, then lang natin. Then dito naman tayo sa new. Ayan, yan, mamili muna tayo ng gusto natin. Ayan, sobrang dami niyang pagpipilian dito, kayo na bahala mamili. Sobrang dami niya talagang mga template, kumbaga parang template siya kung tawagin. Ayan, nakikita ko na rin to sa mga TikTok videos. Then nag-search ako kung saan nila to ginagawa or saan sila gumagawa ng ganong mga videos, kasi sobrang ganda niya panoodin. Ang dami yung effects, transition ang gaganda, then yung song, yung music, tsaka yung beat ng music sa photos or sa mga videos, sobrang tugma na tugma siya kumbaga. So dito lang pala in-edit yun. Ayan, so mamili tayo dito kung paano gumawa. Ayan, mamili tayo dito. Dito na tayo sa may TikTok na to. Yan, dito tayo mamili. Then pakita ko sa inyo kung paano. Yan doon, sobrang dami nyo. Yan. Plus warning, try natin to. Hindi, may bayad din siya. So pili na muna natin yung free. Ito, itong 4 dimension. Try natin to. Ayan, so ayun yung sobrang lupit ng ano niya, animation niya, tsaka yung beat ng music, tsaka yung video na to. So try natin to. Then itong recommended to use 3 to 12 pictures. So try natin. Click nyo lang, then allow, then pupunta na kayo sa gallery nyo. Then ayan, loading muna siya. Ayan, antayin muna natin. Then mapupunta na kayo sa photos nyo. Then kayo na bahala mag-select ng picture na gusto nyo. So hanap lang tayo dito ng mga picture na gusto natin. Kayo na bahala mamili ng gusto nyo. So mamili na tayo dito. Select
Click lang tayo ng picture. Kayo na bahalang mamili. Hanap lang tayo ng mga picture dito na pwedeng edit. Ayan, ito. Try natin to. Yan. Then 2 3. Ayan, pwedeng 3 or 12 photos. So 3 lang ang gagamitin ko. Click natin yung check. Ayan. Loading na siya. Antayin lang muna natin. Mix, sips, clips, dips, skips, whatever. Baby, I'm getting this chatter. Going on. Ayan, so nakikita nyo. Sips, clips, dips, skips, whatever. Baby, I'm getting this chatter. Going on. Diba, sobrang ganda niyang effects niya. Then kung gusto niyo na kung ayun na yung gusto niyo, then save to phone. Save to phone niyo lang. Then kung gusto niyo naka pro full 1080p or HD 720p or 4080p. Try lang natin tong medyo mababa, itong 720p. Try lang natin to. Ayan. Then antayin nyo lang, maglo-loading lang siya. Okay, mayroon siyang ads. X nyo lang yan. Antayin lang naman natin siyang mag-loading. Yung mga ads, skip nyo lang yun kasi ganun talaga siya. Marami talagang ads na lumalabas. X nyo lang palagi. Yan, malapit na siya. Okay, 50%. Okay, malapit na. Wait a minute. 90. Alright. Then X nyo lang. So ayun, pwede nyo na siyang i-save or pwede nyo siyang i-upload sa TikTok. Ayan, save to album. Okay, nandun na siya. Pwede nyo sa Instagram, WhatsApp, din sa Facebook, YouTube. Pwede nyo siyang i-share. So back na natin to. Then punta na tayo dun sa ating gallery natin. Ayan, tingnan natin siya dito kung nandito sa videos. So ayan, nasa videos natin siya. Punta tayo dito sa album. Tingnan natin. Nasa videos talaga siya. Yan, nandito siya sa akin. Then ito, play natin. Yung final. Ito yung videos na nagawa natin or yung ginawa ko. So ito siya. Ito yung final. Let's go. Diba? Sobrang niya. Sobrang ganda niya. Kaya sobrang trending nito sa TikTok. Yan o. Mix, sips, clips, dips, skips, whatever. Baby, I'm getting this chatter. Going on. Diba? Sobrang ganda niya. So ayun lang guys ng panibagong tutorial natin ngayon. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na to. So
Yun lang guys, and don't forget to subscribe my YouTube channel. So sana supportahan niyo ako sa pag-YouTube ko na to guys. So ayun lang guys, maraming salamat. Bye bye.